Naggagayat ng kangkong. Si Del saka si Toto. Yan. At yung kapira ito. Yan, ito. Ibababat sa tubig for 1 week. Pag magsuloy na, lumabas na yung mga dahon, pwede na i-transplant. Okay. Ibababad mo na sa tubig. Yun. Panghalo sa feeds. Para ka makamenos, makamura. Pero subukan din natin ang soya. Yun na siguro. Hindi mo na po problema kung paano yung ibebenta. Ikaw na mismo konsumo ng soya eh. Hindi tulad kaya ng sibuyas. Meron kang magandang sibuyas. Hindi mo alam kung saan mo ibenta dahil napakamura minsan. Yun. Ang soya rin, ganun din ata. Pag wala kang kwan, hindi mo alam kung saan mo ibenta eh. Kung tayo na lang gagawa. Yun. Tatalian. Tapos, yung pinakang dulo, malapit sa puno. Para pwedeng i-transplant. Masyado kasing delay dating dating ng kangkong seeds. Pwede na rin to. At dito kami nagigiling. Gigiling ng mais. Yun, yung isang yun, gilingan din yun. Yun. May kiluhan po. At marami rin akong manok. Mahigit na 50 yan. Ito pa yung sakong gilingan. Yan. Ginigiling namin ng mais dyan. Tapos sinahalo namin doon. Nilalagyan ng soya. Yung soya. Nilalagyan ng darak. Nilalagyan din ng ito. Mga micronutrients. Ito yun. Walnut hug. Ito, pang starter to. Walnut hug starter mix. At least 2 to 5% pwedeng hihalo yan sa feeds. Para yung mga kulang na mga nutrients na kailangan ng baboy ay nakakain. Kaya hindi na ako bumibili ng commercial feeds. Yun, mga nasasako naman pala yun, mga uling yun. Yun ang ginagamit namin. O yun, marami pa uling dito, ha? Yes, that one. Mga mahigit yan, 600 pa. Yan ang gagamitin ko paggawa ng bacon. Yun ang pinakang aming fuel ng bacon. Yan po ang Arman's Piggery. Yan. For every, ganito po yun. Yan, if every isang kahon, at least mga 50 heads ang pwedeng ilagay. 50 heads to 70. 70 kung maliliit, pag 50, mga katamtaman po to. Ang sukat po yan ay, for every pigs ay at least 7 square feet. Kaya computed po yun, nakakompute po yan. Nandito po yan. Yan ang kainan. Yan pinapakainan. Testing tayo pakain. Para makita. Yung kain. Yun, nagtatakbo na sila. Bagat. Yun. Yan. Ganyan ka. Ano tawag dyan? Kagutom ang aking mga baboy. Kontrolado lang ang pakain ngayon dahil medyo merong sinasabing scare. Ano ba yan? ASF scare. Medyo murang baboy ngayon. Pagdating ng December, full blast na po ang pakain namin kasi mataas na ang live weight ng baboy. Yan. Ayan po ito, mababait po yun. Mga nagre-range na to ng mga 60 to 70 kg bawat isa. Yan. Meron din maliliit.
Nasa 30-40 po yun. Hindi maiwasan ng bansot. Hindi maiwasan ng bansot tulad ko. Ito yun. Ito, mga kuha na to. Mga pinagpilian na to. Natira na yan. Pinagpilian. Ayun. At ito naman yung another group ng aking mga baboy. Mga 50 rin siguro to. Almost. Megit 50 rin to. Yan. Mga 50 baboy. Yung organic po ito gamit namin. Yung pinakalang beddings ay mga ipa. Rice hull. Ito rin. Another sample. Ito po yun. Ito yung medyo maliliit. Sinesegregate namin yung maliliit para hindi sila ma-dominate ng mga malalaki. Kasi yung iba mga kwan yun. Yung ibang malalaki mga kwan yun. Mga bully. Mga bully. Okay, that's all. Salamat.